Albay. Papunta kami ng Pulangi. Driver ako nila. Nalini. Nila dyan. At gamit namin yung ano. Na-upload nyo na to? Ni? Ha? Na-upload mo na di? Yung hindi pa. Ban? Ay itong kotse. Gamit ko itong kotse nila na nabili. Para mag-drive. Kaya di ako nakapasok dun sa babahay. Ayun yung Bulgama yun, no? Na nag-alboroto. Naalala ko dati dito kami dumadaan papunta kay Mora. Yan, Bulkan. Ay naman. Saan kita? Sentro kuya. Diretso? Oo dia. Ayun lagay ng bulkan ngayon. Arayo ba? Arayo? Arayo. Ayan, dito lang kami. Ano? Ulo na. Ulo na. Palista na kita, tapos diretso ka itong magurang. Palista na. Ang mga parang Jason time check natin ay 5:18. 5:18. Ay, nagbubunutan na sila. Kung sino yung mapipili at sino yung una, pangalawa, pangatlo. Bubunutan na. Kung sino yung unang, kung halimbawa dito maunang magkanta, dito muna kakanta si Nini. Kung mauna dun sa kabila, kabila kami pupunta. Yan, nagkakaguluhan sila ng ano. Yan, pumunta muna kami dito sa sentro ng ano, ng Pulangi. Para may bibilin sila sa ano, LCC. LCC Pulangi. Ako dito lang muna sa loob kasi baka pa-LCM dito sa gilid. Naka-hazard naman ako. Mamaya maggasolina kami para sigurado kasi hindi gumagana tong ano, yung ignition niya, yung gauge sa fuel, yung gumagana yung fuel niya. Nasa Nini. Kain kami. Kain muna kami.
Yan, balik na ulit kami dun sa ano, dun sa pagkakantahan kasi nakakain na. Kumain kami sa Crispy King. Mura-mura lang. Ay, nako. Maraming salamat po. Yan, Advance dito na kami sa fiesta. Barangay Magurang. Ayan guys. Yan o, Barangay Walang Magurang. kailot. Masalit ko na sa Dito na kami. pangkod. Alright, so by this time, mayroon na po tayong mga singers. Yung mga nagpalista po, kung maaari, ay i-testing na namin yung mga pyesa. Para maya-maya ay tuloy-tuloy po tayo. Okay guys, sa ating mga singers tonight, sa Amateur Singing Contest, yung kung mabubunot yung number, that will be your final number. Yan, alas 7 yung simula. Baka dito na mag-una. Pero pag maabutan pa yung dun sa isa, kaganda pa dun sa isa. Dun sa unang pinuntahan namin. Ay, at mag-ano na sila, mag-re-retouch na. Bali, susubukan yung mga piyesa nila kung gumana dyan sa sound system bago magsimula yung kantahan nila. Yan. Bali, 4 silang kakanta. 3 magkapatid, kapatid ko, saka yung boyfriend ni Nini. Ito pala mauna, kala namin doon mag-uuna sa kabila, yung sa unang pininta namin. Dito pala mag-uuna. Kaso doon 12 lang yung ano doon, kailangan. Pag magbunutan na doon, tapos di pa nakakanta dito, baka di makanta ron. Depende kung maabutan. Shoutout dito sa Barangay Magurang, Pulang Dialbay. Yan, nagmi-make up na sila. Make up. Shirt up. This for everybody going through tough times. Believe me, been there, done that. But every day above ground is a great day. Remember that. Yan, nagmi-make up na sila. Malapit na magsimula. Sabi nga 7 ano na, 7:20, 21. Yun yung kalaban nila doon. Mga nagmi-make up na rin.
At yung kakantahan nila, yung track. Yan ang pinaka-stage nila, yung track. Ako na lang yung Kuya King. Ako na lang magsusulat, okay? Nagtatawag na. Andito ba si Ang number. Ma'am Arlene, bigitang minute na po. Boy, nakanamdir. Okay po. O, hindi tinignan ni Ma'am Arlene. Anong number po? Number 2. Ayan, number 2, Ma'am Arlene. Ma'am Arlene, hawakan mo na po ito. Hawakan nyo na po yung number kasi meron akong lista dito, okay? Number 2 ang nabunot ni Ma'am. Next. May we call on Christopher Lau. Si Sir Christopher. Hinalukay ni Sir Christopher. Yan. Anong number kaya nabunot ni Sir Christopher? O bakit? Number 30. O paano ba yan? Ganun talaga. Hawakan mo na to, sir. Anyway, may lista na po ako dito. Number 30 si Sir Christopher lang. Hawakan niyo lang po number niyo. Baka makalimutan kasi. Joke. May we call on Ma'am April Baras. O si Ma'am April. Yes po. Ito yung mga nakalista dito. Yan, number 20 kay Ma'am April. Thank you po sa pagbunot. Next, may we call on Myra Avila. Andito ba si Ma'am Myra? Ay, sorry. Ayun, dito na kami. Sa bahay. Time check natin. 1:32. Nababa na sila. Ayun, talo. Talo kami. Ganun talaga yung labanan. Hindi naman lahat ng bagay ay panalo. Ha? Talo. Okay lang yun. Pati consolation wala. O, di ko na yung soft drinks, oh. Soft drinks. Drinks daw. Oo. Skin na yan. Yung coke. Oo. Inuman mo na kaya? Bako? Bako? Ah, bako? Ada na anak ko pa burger, tamig kape ko pagkabot. At doon ko muna ito igagarahe sa bahay. Yan, dito na rin ako, bali yung sasakyan. Dito na rin iginarahe. Pinadala sa akin ni Nini. Puyat na. Gutom na. Ano ulam nila? Ano ulam nila? Kasi si Ami. Ha? Ano ulam? Ay, kape na lang. Kape na lang. Sige na, una. Kape na lang. Kape na lang, tapos yung burger na ano, consolation na pagkataas kumanta, binigay sa akin ni Kalo, pati consolation wala. Naggas sila ng 800 dun sa sakyan. Pagkain namin, ganun talagang laban. Pag nandyan yung mga ano, talagang talaga paglaban. At least lumaban ng ano, makita naman yung performance. Ang importante, nandun yung laban at hindi nagpiyok. Maganda yung performance nila kahit talo. Pero yung ibang nga din na nanood, ba't daw yun yung nanalo yung lalaki? Palakpakan sila pagkanta ni Nini. Ayan po, hanggang dito lang muna yung vlog na to. Maaga pa bukas. Piditin ko muna ito bago matulog habang nagkakape. Para makapasok. Pasok ako bukas. Sa sasakyan. Time check 1:48. Kape muna ako.
Ayan po, bye-bye. At maraming salamat sa lahat na nanood sa live. Bye-bye.